Hospitable. Mapagpatuloy. Filipinos are hospitable people. Ang mga Pilipino ay mapagpatuloy na mga tao. Respectful. Magalang. My classmate is respectful. Ang kaklase ko ay magalang. Thoughtful. Maalalahanin. My friend is thoughtful. Ang kaibigan ko ay maalalahanin. Generous. Mapagbigay. I am generous to kind people. Ako ay mapagbigay sa mabubuting tao. Amiable. Mabait. Siya ay talagang mabait. Joker. Mapagbiro. I am not a joker. Hindi ako mapagbiro. Dangerous. Mapanganib. That is a dangerous guy. Yan ay mapanganib na tao. Jealous. Nagsiselos. She is jealous of me. Siya ay nagsiselos sa akin. Slow. Mabagal. You are too slow. Masyado kang mabagal. Patient. Mapagpaumanhin. He is too patient. Siya ay napaka mapagpaumanhin. Thrifty. Matipid. I tried to be thrifty. Sinubukan kong magtipid. Industrious. Masipag. He is industrious. Siya ay masipag. Beautiful. Maganda. Sherry is beautiful. Si Shirley ay maganda. Talkative. Madaldal. I hate talkative people. Galit ako sa taong madaldal.
lazy, tamad. He is lazy. Siya ay tamad. Brave, matapang. That guy is brave. Ang taong yan ay matapang. Sharp brain, matalas na utak. Alex got a sharp brain. Si Alex ay may matalas na utak. Scammer, manluloko. Avoid scammers and Facebook. Umiwas sa mga manluloko sa Facebook. Helpful, matulungin. Filipinos are helpful to foreigners. Ang mga Pilipino ay matulungin sa mga dayuhan. Humble, mapagpakumbaba. My friend is too humble. Ang kaibigan ko ay masyadong mapagpakumbaba. Creative, malikhain. Danny is the most creative in our group. Si Danny ang pinaka-malikhain sa aming grupo. Boastful, mayabang. There are many boastful people in the world. Maraming mayabang na tao sa mundo. Fearless, walang takot. He is fearless in the storm. Siya ay walang takot sa bagyo. Funny, nakakatawa. He is a funny guy to talk to. Siya ay nakakatawang kausap. Quiet, tahimik. He is quiet today. Siya ay tahimik ngayon. Smart, matalino. Freddy is a smart guy. Si Freddy ay matalinong tao. Extravagant, maluho. Rich people are usually extravagant. Ang mayayamang tao kadalasan ay maluluho. Stingy, kuripot. Alex is somewhat stingy. Si Alex ay parang kuripot. Secretive,
malihim. She doesn't want to talk because she is too secretive. Ayaw niyang magsalita kasi masyado siyang malihim. Always smiling. Palaging nakangiti. You are always smiling. Ikaw ay palaging nakangiti. Envious. Naiinggit. He is always envious of me. Siya ay palaging naiinggit sa akin. Alright, if you have learned something in this video, please don't forget to like, subscribe, click the notification bell in order to be updated for my next video, and of course, please share also. Thank you very much for watching. See you again.